Oh, dapat matanggal mo yung tali dyan. May reward ka na 1K. O ngayon mga mamarang, ito kaibigan namin tropa, may training sa criminology. Atong testingan ng criminology nga graduating nga na mahong tuga. Napay nakatunan sa iyang pag-eskwela from first year to fourth year. Rock technique, Rope technique. basic, Oh, survival. dapat itali yung dalawang kamay niya. Subukan natin yung training niya kung may natutunan ba? Tipin mo, criminal to. Dapat mahubad. Oh, dapat matanggal mo yung tali dyan. At may reward ka na 1K. para sa iyo ba basic? Basic lang sa kanya. Oh. Yan, tinali na ni Toknoy. Tinali. Tinali na ng criminal. Oh. So ayan, tinali. No. Basic lang yan sa iyo. Kaya mo yan, buddy. Ayan. Tumalikod para makita kung paano mo ano yun niya. Hindi kayo mahikam ng Oo, pwede hindi kayo mahikam ng basic sa basic. Demonyo ka. Sayang Diyos kalibo ana eh. Hindi, matabang. Kaya na, di makaya. Surrender. Nga. Ito yung mangyayari sa kanya. Disarm friend. Disarm to. Oh, disarm. Ito ang Pinakamahirap. pinakadelikado. Ito pa rin yung kriminal. Oh. Kriminal friend to. Baka malipong ako ito. Bakit ka nilalibong daw? Sikit ka. Okay. Simulan mo na. Simulan mo na. Go, go! Ay, ubad yun. Oy! Mama! Kaya! Kamao yun. Magaling.